Magandang araw mga bossing, welcome back po ulit sa ating channel. For today's video natin mga bossing ay meron po tayo ditong dumating na Suzuki Smash. So ang problema ng motor na ito, sabi ni bossing ay hindi daw ito mapandar. So itong unit na ito ay galing na sa kasa at dalawang araw na daw ito sa kasa ay hindi pa rin siya napapandar ng mekaniko. Okay, so dahil nga sa hindi na mapandar ng mekaniko ay pinull out na ito ng customer at dito na dinala sa atin. Okay, so syempre pagka ganyan ay interview muna natin si bossing kung ano ba yung mga ginawa ng mekaniko para alam natin kung saan tayo magbabase at kung sa mga ganyang pangyayari ay alam din natin kung ano yung i-check at i-reset natin. Okay, so sa mga naka-smash, ito maganda mapanood nyo to mga bossing. Baka sakali mangyari din ito sa motor ninyo ay pwede nyo siyang i-check at ito ay kayang-kaya nyo nang gawin kung sakaling magkaroon man ng problema ang inyong unit ng ganitong scenario. Okay, so once na magkaganyan, syempre unang-una natin i-check lagi dyan ay kung meron ba siyang kuryente. So ayan, at okay naman yung kuryente na nalabas galing sa ignition coil. At ang sunod natin i-check ay yung kanyang spark plug. So i-check natin yung spark plug at sasalpak natin doon sa kanyang pinaka spark plug cap at i-check natin kung may kuryente. Okay, so kapag okay at may kuryente yung inyong spark plug ay i-check naman natin dyan ay yung kanyang compression. So sa pag-check ng compression, syempre patay yung makina at ilalagay lang natin yung ating daliri doon sa pinakabutas ng spark plug at ating sisipain. So kapag malakas yung putok na malakas yung pressure na kapag sinisipa natin ay okay yung compression nun. So next naman natin, pagkaganyan syempre hindi agad tayo nagbubukas ng carburetor. Pero dahil sa sabi ni customer ito daw ay binuksan ng carburetor, chinun up. So sabi ng customer ay sari-sari na daw ang ginawa at hindi pa rin nga napandar. So ang gagawin natin dyan, bubuksan ulit natin yung carburetor niya at para ibig sabihin ay alam na natin sa atin kasi galing huli, tayo kasi ang huling hahawak ng unit na ito, kaya kailangan ay masigurado natin na yung mga kinalas at yung mga ginawa ay masigurado natin na okay. So dahil nga nabuksan yung carburetor ng ibang gumawa ay babaklasin na rin natin yan mga bossing at i-reset natin ang naayon sa ating standard ng paglilinis. Okay, so para ma-check na din natin kung baka mamaya merong kulang, so hindi natin masasabi. So ayun, at nabaklas na natin ang unit at na-check na rin naman natin kung ano yung sira ng unit na ito. So kaya nga sabi ko sa inyo, bago kayo magbukas ng carburetor ay inyo munang i-check yung mga pangkaraniwan at yung mga madadaling i-check. Kasi gaya ng unit na ito, so ang problema niya ay wala naman sa carburetor. Ang carburetor na ito ay kaya ko lang binuksan ay dahil nga sa nabuksan na ito ng unang may gumawa. So para masigurado ko na okay ang kabit at kampante ako do sa pagkakagawa ay binuksan na ulit natin. Okay, so ito ang problema niya mga bossing. So wala siyang supply ng gasolina. Ganun lang kasimple ang problema ng unit na ito. Okay, so ayan, ang problema ay ayang mismong fuel cap na yan. So para malaman natin kung talagang sira na kayong kanyang fuel cap, ito at testingin natin. Kailangan pag sinipa na yung ating kicker at kinlock natin yung makina ay may lalabas na gasolina dyan. So kung mapapansin nyo, walang nalabas na gasolina. At ayun, dun siya nalabas sa kabilang hose na dapat ay hangin lang ang dumadaan doon. Kasi ang yung hose na yan, yan ay para doon sa ating manifold nakapasok at ang trabaho lang yan ay humigop para makapaglabas ng gasolina yung ating fuel cap. Okay? So tatlong parte yung ating fuel cap. Una yung ating main supply. Then ayan, yung ating hose na yan, yan ay para sa hangin lang. Ayan, yan siya nakapasok at hangin lang ang dumadaan dyan. So once na umaandar yung ating unit, habang umaandar ay patuloy siya nagsusupply ng gasolina dyan sa hose na yan na papunta naman dun sa ating carburetor.
Okay, so kung mapapansin nyo nga ay walang lumalabas na gasolina at dun lumalabas ang gasolina sa kabilang parte na hose. So ang gagawin na natin dyan mga bossing ay papalitan na natin yan. At alam na natin kung ano ba talaga yung pinakasira ng unit na yan. Ngayon, once na mangyari ito sa inyo at halimbawa ay kayo ay nasa isang lugar na wala tayong mabibilhan ng fuel cap. Okay? So para mapandar natin ang unit na yan, hanap kayo ng hose na po pwedeng idugtong dyan sa hose na yan. Ibabypass nyo na yan, tatanggalin nyo na yung inyong pinaka fuel cap na yan. At yan ay direct nang magsusupply sa inyong carburetor. Okay? So ang trabaho kasi niya mga bossing ng ating fuel cap, pag maandar, saka lang siya nagsusupply ng gas. Okay? So anong nangyari dito sa unit na ito? Naandar na, ay wala pa rin nagsusupply ng gas at dun dumadaan ang gasolina sa kabilang hose. Okay? So ang gagawin natin dyan mga bossing, papalitan lang natin niya ng fuel cap at itetesting na natin yan mamaya, okay? So kapag natanggal natin yung ating fuel cap, ay check din natin kung may nalabas na gasolina ba dyan sa ating pinaka main hose na galing sa ating tangke. Okay? Ayan, at kung mapapansin natin ay malakas ang supply ng gasolina galing sa ating tangke. Kasi meron minsan pangyayari na hindi siya nagsusupply kasi nga dahil sa antaklob niya ay barado na yung pinakabutas at nagkakaroon na ng hangin yung kanyang tangke kung kaya't hindi na nalabas ng gasolina. So isa rin yun sa mga pwedeng mangyari pero napakabihira naman nun. So malimit lang talaga dyan is yung fuel cap na yan na nagkakaroon ng problema. Okay? So palitan na natin ng bago yan mga bossing at ite-testing at papakita ko sa inyo yung operation ng fuel cap na yan. Okay? At ito yung ating fuel cap. Ayan. Ayan yung itsura niya mga boss. Okay? So hindi naman kayo magkakamali ng pagkakabit dyan kung sakaling ano kasi yan ay merong guide. Meron yung mga araw kung saan ang punta ng inyong mga hose. Okay? So, eto mga bossing at tapalitan na natin ang bago yung ating pinaka fuel cap. Okay, so ang gagawin natin dyan mga bossing ay susupplyan mo muna natin ng direct na gasolina ang ating carburetor para mapandar natin. So, isusupply muna natin ng pupunuin muna natin yung pinakabaso ng ating carburetor para mapandar natin at para ma-check natin kung consistent ba yung paglabas ng gasolina galing dun sa kanyang fuel cap. Okay? So, ganyan yung ginagawa namin na lalagay ng gasolina at ito, ating paandarin at pakikita ko sa inyo yung operation ng ating fuel cap. Okay? So, matapos nating supplyan ng gasolina yung ating carburetor, ayan, at ating paandarin. Pakita ko sa inyo mga bossing ang operation ng ating fuel cap. So ayan, nakita nyo mga bossing, kapag naandar yung ating unit ay nagsusupply siya ng gas at kapag patay na yung ating unit ay kusa rin siyang namamatay. So dahil wala nang humihigop na hangin doon sa kanyang pinaka isang hose ng kanyang pinaka fuel cap, kung kaya hindi na para magkaroon ng overflow. So para maiwasan ang overflow na inyong carburetor. So ayun nga, kung halimbawa magkakaroon kayo ng problema, yun na may pwede nyo i-direct. Kung gusto nyo lang mapandar yung inyong unit. Okay? So, ayan at ite-testing muna natin ang ating unit bago natin buuin kasi dahil sabi ng customer ay ito daw ay medyo namamalya. So, possible na problema nito ay kaya lang namamalya ay dahil sa nagdolo ko na yung kanyang pinaka fuel cap. At siguro nung bumigay na talaga yung kanyang pinaka fuel cap ay doon ay hindi na mapandar yung unit. Okay? Pero mas maganda, syempre, bawat gawin natin, testingin natin. So, ayun na, okay na ang unit ni Bossing.
So, ang gagawin natin dyan ay bubuoy na natin at i-charge na rin natin yung battery. At kaya pala hindi kaniwala kami ng kuryente ay dahil sa hindi pala nakakabit ng kanyang battery. Okay? So, ayun lang sa pag-check, proper checking lang para maiwasan natin yung pagbubukas ng mga piyesa ng unit na hindi naman dapat buksan. At dapat alam din natin yung operation ng bawat piyesa na meron yung ating unit. So, ayun lang at maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat.